Good morning, Migalab shoutout! Hi, Dos! Uplan, kagkag ako dito sa likodan ng bahay kasi ang dami ng laglag na dahon ng niyog. Dahon pala ng dahon ng mga kahoy-kahoy. Ay, pagod much. Salamat sa pag-renew! Oh my gosh! Ew! Bakit ew? Maganda na pag may pag may dita maganda kahit dito sa baba nakakapag-live ano. Kaysa umayos ka diyan, may pasaray ako sa imong 500. Puro 50 pa yan ah. Ubos na sa GCash, nyata tada ubos. Nang ginibo mo. Ano, nagapara ada ako kan mga kan mga dahon ng layan dahon ng ano. Pangitunon ba? Alaw, 300 na lang yata. Oh my gosh, pakaray dyan. Yung nga daw tay ko makanuson. Yung nga. Galinig ako taka magiging sa jowa mo. Nagalinig ako baka magiging sa jowa mo. Mahirap na. Ano? Birthday ni Mama Ying. Ano to? Kailan dyan si Daddy? Daddy bayak ka. Dahil mabisita dyan si Daddy June. Yung daddy ko araw, hi na daw. Sabi na, sa Bicol na ito. Sa Bicol na, naga-sightseeing na kang Bulkang Mayon. Yan o, nagpapangagkag na ako dyan. Malabo ba? Chat mo, makiilingan kita. Yung nga ni, dahil na nga nagsurot chat ha. Nagchat-chat ito kang, yung kita sa kasalan. Mataram ito. Ura na akong ni ay ni oy. Dahil nagsasabi, yo, malinaw. Pag wifi, duman sa log kan arong lang ko nakaka-live pero puro ikot. Pero pag araw kayo may dita, pag araw kayo may dita, okay, kahit saan, pwede. Kaso lang ani, paikot-ikot. Yan tuloy, din ako nakasali sa mga replay, mga P2P namin. Iano ko dyan sa imo, iwalat ko sa rong cellphone. Ipag-play mo dyan, tapos ipag-live mo din dyan. Magpakilala ka, ako si Joas. Ikaw muna yung magla-live ng channel ng Tres Marias. Marita na iling mo nag-live ako. Nag-YouTube ka. Pipanood mo so yan yung ano. So last na ano ko. Kay Kudalo. Sige. Makagkag naman ako sa ibong tama ation. Itambay mo sa cellphone mo. Para madagdagan ang watch hour ko. Kahit saro ang tambay. Sige tawan hindi ako na WH ni Lolo. Tambay mo lang mo. Sukatabaw. Anong sukatabaw? Karabaw. Ano kang karabaw? Karabaw magraray. Nailing mo ang karabaw? Iwa mo. Sama, kagkag pa ako dito sa likodan sa may kusina. Mation. Yan o, puro yan. Baga may gatong o. Mataraman pag nailing sa live. Yatang ita puro maasukin dyan. Ano ngayon pinagagawa ng stress? Hindi ko naman sa ibong ikagkag. Hide me now.
may swimming sa aga. Woo, sisay. Iba na ako. May baka. May lechon pa man natada. May lechon pa man natada sa kasalan. Ginadarahan kayo dyan. Sa 401 Sorsogon. Amo. Dai ko aram. Sana iba ako ade. Kami ni Uni. Kami ni Unesto. Maligam-gam ba yan? Swimming pool? Sama rin sa swimming. Graduation now. Graduation ni Bibilab. Man. May paano gayod? May sinda mag-routing-outing. Swimming ba? Magayon ang background do. Pausok. Kang dua. Ay, amo. Bakasyon, ade. Panginoon ko sa iyo lamang nanatili kailan. Pag-araw ka ni, wala na nag-rani sa live ko. Di ko man kaya naanuhan. Di ko man na, sige daw, ikaw ko digdi. Digdi ko lipat to. Manatong. Yung nga ni, mailing ka, nagkakuan ka sa environment. Hindi ka nature's lover. Lagi kang nagsusunog. Mga dahon-dahon lang naman po itong sinusunog ko, oy. Sa probinsya talaga, pwedeng ganito. Pero pag sa bayan, hindi ka pwedeng magsunog-sunog kasi madaming kapitbahay. Overpolluted na sa bayan eh. Yung usok ng sasakyan, at usok ng mga pabrika. Pero dito sa bundok, wala naman. Oo, sir. Alam mo na daw nangyari dahil na nagparamdam sa wife mo. Pabayas na. Hayaan mo sana. Hayaan mo lang yun. Hindi naman lahat oras-oras ay pwede siyang kung kailan niya gustuhin. Kung kailan niya gustuhin, gano'n na daw. Nadismayo na gayud sa kurang isusus mo yung imot mo. Dahil kag praroganta ko silent view lang. Mabasa ka. Saway ka. Nadismayo pala, nalusdog. Pag-araw kayo ni dito, nagalog sa kuya. Pag once ka na, di ko na babalikan sinda. Siyempre, uga ka na maglog sa kuya. Di ko sinda na babalikan. Pero kung pirmi ko masinda na susuportahan, pirmi masinda na kasuport sa ko. Yan mahirap kasi wala nang wifi. Ano nangyari sa wifi ko? Orderin na ako ni SIM card, Gomo SIM. Gomo SIM card na mayroon ng load 500 gayon. May load ng 30 days. Di kaya kukuyan sa OTP. Dahil naglalaog sa SIM card. Tawarang signal. Agoy. Diyos mio, marimar. Amo nga ni, live ako. Mag-live ako, mga 30 minutes lang. Pagka 30 minutes ka ni, pwede ko nang i-end. Parang upload na rin yan. Wara naman ako kwarta. Diyos mio, ubas na. Jesus, bata sa pasaray mo digdi, ubas naman. Nagkagramit na. Sabi ko kayo pa, yan nakarabaw mo, yung palit mo. Amo, sige. Tambay mo lang yan para may tawo man kahit papano, yo. Tapos saro kong cellphone, wala nang load bagay ito. Kaya ko mapiga hotspot. Pag piga hotspot ko, minainito na yung cellphone ko. Okay, mga kuya naman ako. Yan ang kagkag. Amo na. Tapang malakasan pati ang outfit ko, oh. Hello! Si Tres po ay naglilinis ng kabukiran, kapaligiran. Dahil marami ng mga dakong laglag. Sa kabukiran, doon ako naglilinis. Kabukiran, bakuran pala.
Ayan, may nakita ko itlog ng pato dito. Ayan guys, may nakita ko itlog ng pato. Ayan, nakita ko itlog ng pato. Ayan, ang laki. Nangitlog dito sa may puno ng saging. Ayan. Ayan po oh, laki na itlog ng pato. Nangitlog sa may puno ng saging. O diba, naglilinis-linis ka lang ng kapaligiran tapos may makikita kang itlog. Ang galing, ang galing. Hindi ako pala nagaling. Ang galing, ang galing. Laki ng itlog ng pato. Doon oh, sa may ano, may sa taas. Sa puno ng ano, saging. Siguro palagi nang naitlog itong pato. Di ko lang napapansin, hindi namin napapansin. Piprakaw nagad kang ayam. Amo, masarigo nga ni oh. Pailumluman ko ini sa manok. Pagpailumlum baga kami ni sa manok. Ayon, tulo. Tapos kinaon kang pigprangat-ngat kang kinuso, bitis kang itik. Naputol ba yan nimo? Nagadan, ano tada, duwa na sana. Tapos nagpailumlum na naman kami ning anom duman sa manok. Mga after 1 month, ano na yan. Pisa na naman yon. Yun no, ganda nito oh. Bilog na bilog oh. Paano ko to? Paano ako to? Pa limliman. Ganda. Oo nga eh. Sayang. Sayang talaga. Tapos si Boy, pasawayon. Dakulo nun pinilumluman sa manok. Siyam ba naman na bunay? Siyam na bunay. Ang nailumluman. Para tulo. Napisa. Si Badag Karalapa. Naugo. Sayang. Kang bunay. Dapat kaya pag sa manok, taang bunay baga makapalon ang balat. Makapalon ang balat kang bunay. Dapat ano lang. Mga apat-apat lang dapat ang pailumluman. Bako grabe. Tapag dakulon, dahil na kaya. Tama ibuga ang balat kang itlog kang itik tapos pato. Dapat apat lang. Ganon. Ganon yun. Para kaya ng kaya lokuban kang manok. kaya lokuban kang manok. Kung sabago si pa, pagkaaga-aga man, pigaparabangan man ipa. So, itlog kang itik. Kahit saro-saro isa na ang itik, nakakadakol kibunay bastang natatandaan tulos pagkaaga pagmata. Ilingon mo tulos sa bunayan. Kapag day ka pa nainutan kang ayam, ikang makakakuha kang bunay. Pero pag nainutan kang ayam, ayam ang makakakuha kang bunay. Kusapon, naghapon na, nakuha ako pagraray sa bunay kang itik. Nakuha ako dyan sa puon kang batag dyan sa may arani kang kabasan. Sinaray ko. O, diba? Hello po sa dalawang taong naandyan. Mag-love shoutout po. Sino kaya yung isa? Salamat po ng marami. Ayan po, may nakuha akong itlog dito sa bakuran. Naglilinis ako ng bakuran. Nakita ko to sa may puno ng nyug, ng saging pala. Itlog ng pato. Habang si Tres ay naglilinis ng bakuran. Patusok po kay host. Isa lang yung tusok. Ayan, mag-continue na ako ng aking ginagawa at ang dami ko pang gagawin. Ako ay nagkakagkag. Hindi ko alam sa Tagalog kung ano nagkakagkag. Naglilinis dito sa bakuran. Kasi ang dami mga laglag ng mga dahon-dahon. So ako kaya ito ilalagay na itlog na to. Ayan o, ganda ng itlog. Baka kainin ng ayam. Ilagay ko muna doon sa bahay. Itago ko muna tong itlog na to. I'd always remember us.
without you. If you ever go. Hello sis Mirna, kapahi, hello sis, dan tamsak na. Harang, salamat sis sa pagpunta sa live ko kahit hindi kita napupuntahan. Hindi ko kasi nakikita nagla-live kay. Thank you sa paharang dyan. Ako ay naglilinis-linis dito sa aming kabukiran, kapaligiran. Di pa ako tapos. Bebe, baga na sa orig ni Tito Mindo. Orig na Tito Mindo, bago na yun do. Wala pa baga. Bumbahan din sa origan. Hi sis Mirna, mag-love shout out sis. Salamat sa paharang. Naglilinis ako dito sis sa tikuran dito sa baba sa may babuyan. Ang dami kasing laglag na dahon. Nililinisan ko ba? Itapat ko muna tong cellphone dito sa harapan ng malaing. Lagay ko dito sa hindi mainit masyado. Makikita kaya yung laing?
Ayan. Habang ako ay naglilinis, mag-live muna para update sa watch hour. Ayan, dyan lang muna kayo. Kikita ba yung manatong, sis? Sis Dos. Nilipat ko dito sa baba. Kaso lang, baka matumba yung cellphone ko. Agoy. Ang hirap ng pwesto. Parang matutumba kasi. Diyos niyo, marimar. Nais kong muli kang magbalik. Naririnig ba yung iyak ni One? Umiiyak doon sa taas. Naaway naman siguro ng dalawang pinsan. Baka marinig dito yung iyak ba? Ayan si Father, ano ng kalabaw. Ladyan muna kayo at ako ay magpapatuloy ng aking ginagawa. Like a dream. Amo. Meron kayo naman mga maribukoy. Salamat sis Nana. Tambay. Dito yan ako dito sis. Magkakagkag ako ng mga basura. Nalaglag na dahon. Mga kahoy dito sa likodan. Nalimutan ko para mag-inumagas ng kapaligiran ba.
Hindi ba oo, hindi nga naka-rotate 'to, Sis Myrna. Ang liit ba? Nakalimutan kong i-rotate pala. Oo nga eh, hindi pala buo. Sorry naman. Balak ko sana mag-live ako sa FB. Ayan tuloy, walang signal sa FB. Ginawa ko sa YouTube. Ayan tuloy, hindi ko na-rotate pala. Ang liit pala. Sorry naman. Salamat sis Myrna sa pagtambay sis. Mamaya mag-play ako sa iba mong mga videos, mga upload mong bago. Wala kasi akong wifi ngayon. Sira yung SIM card ng aking wifi. Hindi makasagap ng signal. Tapos hindi ko ma-receive yung PIN, OTP ng wifi ko kapag bibili ako ng load. Merong sinesend na ano ba yun? OTP ba yun? Hindi ko ma-receive kasi walang signal. Kahit sinalpak ko na yung SIM card sa cellphone ko, wala talaga. Kaya nagtsaga na lang ako sa data. Giga 99, Giga 50. Kaya ayun, hindi na ako makapag-attend sa mga live ng iba kasi nga minsan mahina din yung ano ng sagap ng signal. Buti nga ngayon medyo buo. Hindi siya umiikot. Maliit pala yung screen ng ano no. Pag naka-stand yung cellphone, nakatayo. Salamat sis do sa pabidyo-bidyo dyan. Kahit paano may nakatambay. Para ma-update lang yung aking live ba. Paabutin ko na siguro ng 1 hour. Para maganda no. Di pa ako tapos. Ang dami ko pang nililinisan. Nagsimula ako doon sa may pili, doon sa may bahay. Punta dito sa pinakababa na. Salamat sa patambay nyo dyan. Mag-continue na muna ako ng aking ginagawa. Andun si pa sa may mangga. Nakikita ba dyan? Nakikita ba dyan do si father? Andun sa may mangga.
budget. Apo to mo si kapag nagko yan, pag totoo, madami kami doon dyan ako. Masabay kami doon. OMG! Naka-live ako, nalaglag na pala sa cellphone ko. My goodness. Nasa baba na pala yung aking cellphone. Nakatago ko. Salamat sis Mirna. Andiyan ka pa rin. Nalaglag yung cellphone pala. Nag-live ako dito. Naglilinis ako dito sa likuran, bakuran. Omo. Basta, ano mo na lang ako dyan. Dyan. Natawa tuloy si sis Mirna. Ano kasi sis, mahangin. Nandun ako sa bahay. Kumuha ko ng lighter. Tapos tumawag si mother. Ayan. Pagbalik ko, nasa baba na pala yung aking cellphone. Nalaglag na. Ayan yung aming babuyan na sira-sira na. Ang ingay ng baboy. Gusto nang hihingi na ng pagkain. Salamat sis. Umuwi kasi ako sa bahay. Kumuha ako saglit ng lighter. Tapos pagbalik ko, inano na pala ng hangin. Ayusin mo na sis, nakasound na eh. Ay nako sis, ilan lang yon? $100 lang. Naku po, kailan ulit susunod yon? Sabi daw, every year. Naku, kung may magpalipad pala ng umaasa lang tayo sa palipad nito eh. Kasi kung sa lang, mga harang-harang lang. Wala naman nanonood masyado ng mga vlog ko. Tapos, 'di ba? Kaya pasalamat sa mga taong nagpapalipad. Yun na lang talaga yung nagbibigay sa atin ng pansahod ba. Yung mga nagpapalipad. Nakasahod kami sis kasi may nagpalipad sa amin. From Canada. Yun talaga yung nakatulong. Nabuo talaga yung $100 mahigit. Yun talaga yung nakatulong. Pero nagtaka nga ako eh kasi panay yung may mga nagpalipad pa pero bakit hindi ko nakita doon sa revenue yung iba? Hindi ko alam mo bakit. Oo sis, kaso lang yung kung tutuusin, mas marami pa yung nagastos ko sa load kaysa sa sahod sa wifi. Ay, sahod sa YT pala. Ang dami kong nagastos sa load sa wifi. Every month, 600. Ilang years na, mahigit isang taon na akong panay yung load. Naubos ko na yung isang baboy ko doon sa paglulod lang. Hay, nako. Talaga ba? Saan ba na pupunta yun sis? Yung ibang mga palipad? Kaya pala, parang nagulat ako kasi nagko-compute ako, parang iba. Parang wala naman. Saan ba yung sis na pupunta yung ibang mga palipad natin? Kalorki. Ganun pala yun. Oo nga, sana. Oo nga sana no, kaso lang panay naman lahat ng mga natin, panay skip ad siguro. Ganun pala yun. Kaya pala, siguro sis, kasi nagtaka ako, parang mayroong isa doon na, ewan ko, di ko alam, di ako marunong magbasa noon sa na ba, pag pumunta na tayo doon sa, ano bang tawag doon? Doon sa may payment information. May nakita ko sa baba na iba yung, di ko maintindihan kung yun na yun yung sahod natin. Kasi iba naman yung nakalagay sa May 1 hanggang 31. Tas June 1 hanggang June 30. Ganon. Tapos March 1 to 30. Halos same lang yung amount. Pero bakit yung sa lang din, isa lang din yung sinahod ko. Akala ko kapag $100 sa, kunwari, $100 sa March,
March, April, tas $100 din. Akala ko, pareho mo yun sasahurin. Bakit parang isa lang nasahod ko? Hindi ko maintindihan kung saan na ano yun. Kasi 'di ba sabi nila kapag hindi natin yung isang buwan hindi yun umabot ng $100, next month idadagdag yun sa iba. Pero bakit ganun? Hindi ko rin naintindihan. Parang gusto ko magtanong sa nakakaalam talaga kung paano yung magbasa ng ganun. Nahirapan ako doon magbasa. Kasi first time ko magkaano doon eh. So, may nabasa kasi ako doon sa ibang month na meron din same ano lang, same amount. Pero isa lang naman yung nasinahod ko. Hindi ko lang alam kung ano yun, ibig sabihin nun. Alam mo ba sis na meron na akong restricted na akong isa? Yung pula na, may violation na ako ng isa. Kapag nadalawahan pa yon, ano na yung channel ko, burado na. Yung sa short video lang naman, kakainis. Doon pa talaga ako na restrict sa isang short video. Yung naghugas ng kamuti yung aking mga kapatid. Yung may music doon na na bawal pala, copyright. Tapos hindi ko naman alam na nagpadala pala si YT ng email kasi nga ang hirap ng scroll ako. Bakit sabi ko bakit sabi ko may may sabi nagpadala si email ulit ng yung ko daw, yung video deleted na daw, tapos restrict na ako ng isa. Doon ko in-scroll yung email. May nag-email pala si YT na kailangan ayusin ko yung copyright ko kasi pag hindi ko inayos yun, bubura na nga yung tapos mabibigyan ako ng penalty na yun na nga, restricted one strike. Strike one. Yun. Hindi ko napansin, may isa na pala akong strike. Pula na isa na ako, may isa na akong pula na kapag nadagdagan pa yun, hanggang 3 lang daw eh. Kapag nadagdagan pa yun, nagkaroon pa ako ng violation ng 2, burado na yung YouTube channel ko. Kaloka pala yun. Hindi ko napansin kasi nga ang hirap ng signal dito sa amin, panay ikot ng ikot. May nag-email na pala sa akin, hindi ko nabasa. Nabasa ko, huli na yung nag-email ulit si YouTube na na nga, deleted na yung aking video at saka na-restrict na akong isa. Ang hirap pala yun, no? Once pala na... Pero bakit yung iba na panay ang live, katulad na kapatid, panay ang live na may mga music, palagi ba nila yun minumute? Ako kasi, nahihirapan ako mag-mute. Natatamad ako mag-isa-isa. Yung iba nga na palaging live ng live. Pero hindi siguro sila nakaka-copyright, no? Ang hirap. Kaya minsan, sa mga short video ko, hindi ko na nilalagyan ng BGM. Kasi baka na naman ako copyright. Kaloka nga eh. Kaya mahirap maglagay-lagay ng music sa Kaya minsan, yung mga video ko, paulit-ulit na lang yung mga BGM ko. Yung dati kong, yung hindi mga copyrighted, yun ang lagi kong ginagamit. Kalorky. Ganun pala yun. Ang hirap eh. Kailan kasi ulit kailan yung schedule ng flight mo ulit? Na-postpone pala yung mo, yung larga mo. Panginoon ko sa'yo lamang nananatili kailan pa man. 6 minutes na lang. Mag-isang oras na. Paabutin ko lang to na mga 1 hour and 10 minutes. Mag-end na ako.
makikita mo naman sa Chrome sis kung may CPR ka. Tapos i-mute mo na lang yun. Oo nga. Kaso lang sis, minsan natatamad ako. Kasi kapag inopen ko yung Chrome ko, hindi palagi ikot nga. Kasi nga, hirap talaga ako dito sa signal. Pero minsan kapag nagla-live sa kapatid Panado, nakakapasok naman ako, nakakasupport naman ako. Pero yun nga, maya-maya iikot, maya-maya okay na naman. May time na kapag ako may premiere na, pag sa ibang premiere nakaka-attend ako, pero pag sa akin hindi talaga mabuksan. Hindi talaga ako maka-comment sa aking ano, live kasi nga nakakainis talaga yung signal dito. Ngayon lang nag-okay. Giga 99 yung gamit ko. Okay naman. Pero pag pumasok ako sa mga ibang live, maya-maya pa na yung ikot. Kasi 'di ba nakabook ka na. Sayang naman. Hindi ka na nag-live. Parang hindi ko makitang mag-live ka na. Mag-live ka ngayon. Nakaka-live naman sis, yung 50 load. Nakaka-live naman siya, basta malakas yung signal na sagap ng ano mo. Kahit 30 minutes, okay. Pero nga, nung nakaraan, naka-live naman ako ng 1 hour. Hindi nga lang di ka nga lang makasali sa P2P, yung premiere to premiere, or makapag-replay ng maraming video. Hindi nga lang, once na nag-live ka na, hindi ka makapag ano. Kaya minsan kapag wala akong replay sa mga nakiki-watch to watch din kasi ako eh. Pag di ako nakikipag-watch to watch, yun, nagla-live ako ng konti. Kasi hirap din kasi sis, pag hindi tayo nakipag-watch to watch, wala rin manunod sa atin. Hindi naman tayo famous. Mabuti sana kung ano tayo eh. Mga ilang live sis magagawa. Depende sis, kasi yung Giga 50, 3 days yun. Try mong mag-live kada araw. Kahit 30 minutes, kahit 1 hour, pwede, kaya ng Giga 50. Try mo sis. Giga, wala ka bang wifi ngayon? Ako nga din eh. Tsaga-tsaga na muna ako dito sa Giga 50, kaso lang hindi na ako makasali sa mga premiere to premiere, watch to watch. Oo sis, try mo sis live din kahit 30 minutes, at least na-update yung ano natin, YT. 30 minutes, subukan mong umabot ng 1 hour. Okay, ano naman yun? Kaya naman yun ng Giga 50. Kaso nga lang, hirap kasi every 3 days, mag-expire, mag-load ka naman ulit. Maganda sana, Giga 300, 1 month na yon. Kaso lang, isang CP lang talaga. Maganda sana yung wifi kasi kahit ano ba, kahit ilang ano pa, cellphone gamitin mo. Andiyan ka na pala sa accommodation, walang free wifi. Oo, yung iba talaga walang free wifi. Try mo sis, mag-update ka din ng ano mo, watch hour kahit 30 minutes or kung kayang abutin ng 1 hour, 1 hour. Mahirap nga din kapag pag hindi ka nakakapunta sa ibang mga live kasi syempre 'di ba kapag once na may pumunta sa live mo tapos hindi mo masuklian, pag nag-live ka ulit wala nang pupunta. Ako nga eh, lagi kong si kapatid Panalo, yun lagi napunta sa akin. Kaso lang may time din na hindi ko siya napupuntahan, nababalikan. Kasi nga, ang hirap ng signal ko kapag nagla-live na sila, panay ikot na. Tapos lalo na ngayon na isa lang yung may load kong cellphone. Ang hirap din kasi gamitin ko, pwede naman gamitin mag-hotspot para makakonect yung isang cellphone. Kaso lang, umiinit lagi itong cellphone ko. Umiinit lagi kasi nga mahirap sumagap ng signal. Wow, sana all. Maganda. Maganda yun sis. 5K mahigit yung watch hour mo ngayon. Wow, sana all. Bakit sa akin, kunti lang.
Sana all. Kasi sis dapat ano daw, laging nami-maintain yung subscribers, dapat tumataas din yung subscribers, WH, views, dapat balance sila lahat kasi kapag hindi bagsak, wala. Ano, ewan ko na ano din yung iba nga ng mga kadisi ko, iba. Dapat daw balance lahat kasi masusunog yung bahay kapag hindi. Mawawala ng ads yung iba kapag bumagsak na lahat, mawawala na tayo ng ads. Kaya nga ako nagtatry lang ako mag live. Buti na lang maganda yung sagap ngayon araw na to ah. Umikot lang siya kanina pero konti lang. Oo nga, ako nga din, di na rin ako nangingisda sis. Oo. Kontento na ako kung anong meron tayo ngayon. Kaso lang sis, 'di ba, yung ano ngayon, yung short video, hindi na makahatak ng ano no, hindi na makabudol ng views. Dati, isang lapag mo pa lang, wala nga isang minutes. Wala pa nga ilang segundo, 1K agad. Ngayon wala na, pahirapan na sa short video ngayon. Yun sana yung tumutulong sa atin minsan na kapag marami yung views, nakakaano din yun, nakakahatak din ng subscribers. Dati, yung nag 18K yung video ko nung Kalabaw, short video, marami yung nag-subscribe sa akin noon. Ang dami. Ngayon wala na eh. 50 bananas na lang sana sa akin. 3K na ako ngayon sana. Kaso lang, wala na. Big love shout out, Nam NC. Salamat sa pag-visit. Thank you. Pabutin ko lang ng 1 hour and 10 minutes ano na ako, i-end. Salamat na sa pag-visit. Andito ako sa baba ng bahay namin. Naglilinis ako ng bakuran, ayan. Anong tawag nun? Yung nagkagkag. Yung nag-ipon ng mga basura. Kasi ang daming mga kahoy-kahoy kasi dito sa aming bakuran. Ang daming laglag ng mga dahon. Mamaya sis, mayroon na mag-live ka, mag-attend ako sa iyo mamaya. Parang maganda yung sagap ngayon ng signal talaga. Hindi umiikot yung aking net. Nakisama si Signal. Kahit pa paano na-update ko yung aking watch hour. Mag-love shout out na. Thank you sa pagbisita. Ang iingay ng baboy, nagugutom na siguro. Gusto na manghi ng pagkain. Ayan o. Sira-sira na yung aming mga kulungan. Di ko alam kung kaya ng load ko sis. Kahapon lang ako nag-load ng 50 at saka nagamit ko na no sa YT. Oo, try mo lang din sis. Kahit 30 minutes. Parang nag-upload ka lang din nun. Pag 30 minutes. Pag nakita kita mamaya, puntahan din kita. I-hotspot ko tong cellphone ko, yung isang yung gamitin ko.
natamad ako magano, may mga stock video ako pero natamad ako mag-edit. Kung pwede pa lang i-upload na wala nang edit-edit, no. Kaso lang hindi ma-erase yung mga ano, paulit-ulit na rough word ba. Ang hirap kasi mag-edit. Kakatamad. Kahit short video, natatamad na ako mag-upload kasi nga walang views. Hindi tulad noon, ang daming nahatak ng short video. Kaya dapat pala noon pa tayo nag-upload ng short video. Ganun pala 'yun. Mahigpit na ngayon. Mahigpit na ngayon si Lolo kahit sa FB, sa mga FB Reels. Nag-FB Reels ka ba, sis? Meron din daw 'yun. Meron din daw na kita 'yun sa FB Reels. Yung dito nga sa amin, alam mo ba na dito sa lugar namin, ako lang yung nagsimula na mag YouTube, mag FB Reels. Nakita ng mga kabarangay namin, mga kakilala namin, halos lahat sila dito sa barangay namin. Lahat na sila nagre-reels. Yung iba nga sa akin na inspired mag YouTube. Nag YouTube na rin, monetize na rin siya. Gumaya. Kaya pahirapan na ngayon, mahigpit na si Lolo. Si Lolo ta si Lola Mita. Kaya siguro ang higpit na ng FB ngayon kasi ang dami ng tao, lahat ata ng Pilipino, ng Pinoy, lahat na nag-YouTube, lahat na nag-reels sa FB. Kaya pahirapan na. Mahigpit na masyado. Ang dami ng sabi nga raw yung mga baguhang YouTuber ngayon, yung hinihingi na watch hour bago ka ma-monetize, kailangan daw may 10 million views. Sabi lang nung nabasa ko lang. Kaya wala na ngayong mga baguhan atang YouTuber. Kasi nga yung hinihingi daw bukod sa 1K subscribers tas 400 watch hour, parang hindi na ata. Tapos views, kailangan daw maka 10K. Oo, maka 10K. Yung views ba? 10. Oo, parang ganon. Kaya yung mga baguhan ngayon, nakikita ko halos araw-araw nagla-live sila hanggang ilang oras para maano nila yung views. Kasi daw kapag hindi na daw katulad dati na maswerte tayo dahil ano lang yung hiningi sa atin 1K subscribers at saka 4,000 watch hour. Ngayon daw kailangan may views na rin na hinihingi. Kaya pahirapan na talaga daw ngayon, hindi na katulad ng dati. Kaya maswerte pa rin tayo kasi na-monetize tayo ng 1K subscriber at saka 4K 4K watch hour. Kaya pala yung nakikita ko ngayong mga baguhan na talagang desidido din mag YouTube. Araw-araw sila sis na nagla-live. Nagla-live sila ng 8 hours. Hanggang kaya ng nila, ng cellphone nila hindi malubat. Panay yung live talaga. Araw-araw yun. Kailangan talaga nila para abutin daw yung 10K views ata yun o 1 million. Sabi, di ko na tandaan, pero kailangan talaga mataas daw yung views. Parang 10K views ata yun. Three minutes na lang sis, 1 hour and 10 minutes na ako, mag-end na ako. Salamat sis Mierna sa pagtambay mo dyan, sa pagsama mo sa akin sa isang oras na live ko. Thank you so much. Mag-reply na lang ako sis sa mga video mo mamaya. Salamat ng marami sis. Good luck sa sa pag-abroad mo.
Sana all makakapag-abroad. Pangarap ko din sana mag-abroad kaso lang hindi na pwede siguro no. Overage na. Yung kapatid ko, sabi ko mag-ano siya, mag-abroad siya sa Canada, farmers or ano yun, picking, fruit picking ba yun, pickers sa ibang bansa daw, mga prutas, namimitas ng mga prutas. Kaso lang, mano din ata, magastos din sa pag-training, tapos pag-aral ng mga lengguwahe doon. Tas Japan, sana, maganda daw sa Japan. 40 plus, pwede pa pala pag Middle East. Yung sumunod sa akin, si Dos, yung gusto din yun sana mag-abroad. Kaso ako sis, hindi na pwede ako mag-abroad. Eh, hindi na ako ganun eh. Kasi hindi na ako pwede magtrabaho kasi nga yung bukol ko, di ba? Panay yung sakit nga din eh. Kaya dito na lang siguro ako sa farm. Hirap din kasi kapag meron kang nararamdaman, hindi ka na pwedeng lumayo ba? Dito ka na lang sa malapit. Salamat sis. Meron na. Mag-end na ako sis. 1 hour and 10 minutes na. Salamat. Thank you so much. Bye-bye.